pag-asa at inspirasyong makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon ng magandang kinabukasan, ito ang handog ng Pangasinan Polytechnic College Center for Lifelong Learning o PPC-CEL sa mga estudyante nito. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Special Training for Employment Program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Isa sa mga natulungan ng PPC-CEL ay si Emmanuel at Romer na graduate ng Electrical Installation and Maintenance o EIMNC2. Parang nag-udyok sa akin, ma'am, na nag-enroll para sa in situ kasi para sa employment talaga, ma'am, yung in situ. So, nung nag-usap-usap kami na magkakasama, na anuhan namin yung slot dito po sa PPC, kaya nag-try kaming nag-enroll. Pinarad din po na napasama sa scholarship. Na-excite po kami na after nung nag-training kami, magkakaroon po kami ng employment, may chance po kami. Unlike nung wala po yung training namin, parang nahirap na mag-apply. Thankful po kami kay Gob kasi without him, simple wala po itong PPC. And na talaga na, nung pagkabalita pa lang po namin, talaga nag-push kami, nagtawag ako ng mga kasama ko na yung talagang gusto nilang tapos yung ma-uplift yung knowledge about yun nga sa electrical installation and maintenance. Kung ika nga i-arrange mo yung from 1 to 10 talaga, number 10 siya, recommended ko po talaga, outstanding po. Lahat ng mga instructor, okay sila, approachable, talagang sa knowledge ng work talagang maibibigay nila sa iyo yung mga kaalaman nila. Ang pagtatayo ng PPC-CEL ay isa sa mga pangunahing hakbang ng pamahalaang panlalawigan para maghatid ng libreng dekalidad na edukasyon sa mga Pangasinense. Ngayon, ang mga nagtapos ng EIMNC2 program ay may sapat ng kakayahan para makapagtrabaho sa iba't ibang industriya. Para naman kay Justin at Ernie, isa ring graduate ng EIMNC2 program, napakalaking tulong ang natanggap nilang scholarship. Nagpapasalamat nga po kami kay Ramon Biggie III na nagkaroon po kami ng opportunity na makapag-aral sa Polytechnical College. Dahil sa kanya ay nagkaroon kami ng opportunity nga po na pwede naming makuha ang mga certificate or mga, hindi lang po yun, yung mga allowance, then yung sa mga toolkits po, yun po, na pwede naming magamit sa panimula para magpagtrabaho. Ang dami ko pong natutunan dito, ma'am. Pag-install, tapos yung mga wiring standard, tapos yung sa theory, pag-compute. Papasalamat po ako sa ating putihing Governor Ramon Bico III. Kasi maganda po yung yung plano niyang pinatayong PPC. Ang dami po niyang matutulungan. Sa lahat po ng naghahanap ng kurso, mag-apply lamang po sa PPC. Ayon sa PPC-CEL, plano nilang palawakin pa ang kanilang mga training program. Bukod kasi sa EIMNC2, magkakaroon na rin ng bagong programa, ito ay ang Automotive Servicing NC1. Sa ganitong paraan, mas marami pang Pangasinense ang mabibigyan ng pagkakataong makapag-aral at makahanap ng trabaho. Valerie Dismaya, RNG News.